guys. Ito kami. Ang madadaanan guys. There is a gym na malapit akong open yung gym. Pauwi na kami. Dodong John John. Tulog din laki. Araw yung nakatulog ba? Nga po na. Wala si Christline. Ano siya? Puno na akong cellphone. Up. Puno na akong cellphone. Sige, kuha. Kasi giyaga, kuha sa akong cellphone. To dito akong to speaks baba akong kuan. Kaluwa pa akong cellphone. Asa magutagot? Ulan kayo.